Patay ang isang ginang sa Gigmoto, Catanduanes habang patuloy na ginagamot naman sa ospital ang 8 nitong kaanak matapos na kumain ng puffer fish o botete. Ayon kay Police Staff Sergeant Ronald Abogado ng Gigmoto Municipal Police Station, umaga nitong linggo nang bigyan ng mag-anak ng isang kakilalang mangingisda sa lugar ng mga huli nitong botete. Hapon ng parehong araw nang makaramdam ng pananakit ng tiyan, pagkahilo at pagsusuka ang ginang, ang asawa at 2 nilang anak at 5 apo. Agad naman silang isinugod sa ospital subalit namatay naman kinalaunan ang nasabing ginang. So, may isa pong certain na mangingisda po, madam. Bagong abot po, madam, aling lawod. Ngunyan po, kinauwan siya sa rong pamilya po, ning bagong dakop po na puffer fish po. Ayon sa PNP, hindi na bago sa lugar ang pagkain ng botete. Yung butete po, madam, usually, kakaon po nila ito. Yung puffer fish po, madam. Usually na nila ito po, madam, na tiga-gibo po, madam. Kaso, ang pagkakayaaran po, madam, sa bukman yan, madam, yan na bagong insidente po, madam. May mga insidente po na arubang kaya, pero mga aloy ng panahon. Ang pagluto po, madam, kaya yan, may tinatanggal siguro sila na medyo poisonous na organ po, madam. Nakikipag-ugnayan na ang PNP sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol upang mas mapalawak ang kamalayan ng mga residente sa peligro ng pagkain ng botete. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.